Ito yung palangri namin. Ito yung gamit ng mga kawil. 480 kawil lahat yan. Lalagyan namin ng ano yan, paing, bago ihulog sa dagat. Kaya wala siyang video dahil madilim. Kulang yung benta ng nilalagyan. Tapos ang hiwa, lalagyan namin yung paing. Tapos yun, punta na kami sa dagat para ihulog namin gawin namin pang katambak. Yung gamit namin sa paing sa gawin namin bulubutan. Kapala kami nalahiwan. Kita yung palangri. Yung magulog na namin kung ngayon sa dagat. Tapos na namin dikitan na tapos na yun 2:30 sa mga stress. A few moments later. Magandang umaga mga KUY'S, mga ATIS. So pagkatapos na namin hilulog ng madaling araw 3 AM yung aming palangri, babalikan na po namin ngayon. Bandang alas 6 na po ang oras ngayon. Babalikan na po namin para kunin na po namin yung palangri, kasama na po yung mga isda. So bago po namin marating yung area kung saan namin hinulog yun, siguro magsagwal po kami ng mga 10 to 15 minutes bago namin marating yun. So tatlo po kami kasama aking kapatid, ang aking pinsan na si Jopi. So madalas kami po tatlo kasama sa aming pangingisda. So hindi naman po palangri ang aming pangingisda, marami pa po iba. So abangan nyo na lang po ang mga susunod naming mga video patungkol sa panghuli ng isda. So maraming salamat sa panonood. God bless. A few moments later. Hello mga KUY'S, mga ATIS. So nandito na po kami sa area kung saan namin hinulog yung aming palangri. Nakarating na kami after 15 minutes na pagsasagwal. So kunin na namin ito. So mayroon pong isang sisisid, tapos yung isa ay naghila ng nylon kasama na yung hook at saka yung isda, siguro yung kapatid. Tapos ako naman yung nagsasagwal para mapalapit din kung saan napunta yung nylon palangri. So yung pinsan ko po na si Jopi sisisid kapag ito yung sumabit yung nylon sa ilalim ng mga bato. So abangan nyo na lang po. So hinila na po namin yung aming palangri. So yung kapatid ko na po si Jit yung unang hinila, salitan po ng dalawa. So ito yung first cuts namin, bungo, maliit. So ayos lang yan. Yan talaga, yan ang madalas kumakain ng aming palangri, bungo. So yung style ng panghuli ng isda na ito ay natutunan po namin ito noong mga bata pa kami. So pinilit namin ulit ngayon dahil wala po akong trabaho. So ito yung second cuts namin, medyo malaki-laki na katambak. So
tatlong huli. So medyo maganda po ang simula ng aming pangisda sa panghuli ng katambak. So sana magtuloy-tuloy ito hanggang sa dulo. So ang layo po nito ng aming palangri ay siguro nasa mga 3 kilometro ang layo simula hanggang sa dulo. So meron po kaming 480 hooks ng aming palangri. Ayun, may malaking isda. Yan, siguro sa mga 1/4 ang timbang nito. Malaking katambak. So sana ganito lagi, para maragdagan yung aming huli. Kapinta na marami. Nabawi sa kapunan. Yan po si Jupi. Malakas po sumisid yan. At andito naman si Kuya Marv in action. So bumaba na sa tubig, pampalamig. At saka i-cover ng ilalim ng dagat para makita yung mga isda na nahuli namin. At saka yung mga corals sa ilalim ng dagat. So tingnan mo na lang guys. So ito po yung tsura ng ilalim ng dagat. SIQUIJOR.